mga beshi ko, beshi mo, beshi ng lahat. It's me, Vanny P. And welcome to my YouTube channel. For today's video ay nandito tayo sa Baler, Aurora. O pak, sino ko dyan? May pa YouTube channel ang beshi nyo. Kunwari, vloggeries. At ngayon mga beshi ko ay andito na tayo sa DITUMABO Mother Falls, San Luis, Aurora. Watch me, I'm tall. Watch me. So ayan na nga at mag-uumpisa na ang ating paglalakbay. By the way mga beshi ko, may entrance fee po dito na 30 pesos each. So since 10 kami, 300 pesos lahat ng binayadan namin. Plus, dalawang tour guide na tig 300 pesos each. So a total of 600 plus 300 pesos na entrance fee. Kaya ang total na binayadan namin ay 900 pesos. Oh, Pak! Sino ka dyan? Feeling vloggeries yarn? So yun na nga ang beshi nyo at nakikipagmarites na. Naririnig yan sa vlog mo. Hey, my God. Hi, vloggers. Welcome to Mother Falls. Wala, picture naman. Picture, agay lay. Sunod bakit? Wala buntilan saya? Buntilan? Naglalag ka? Hindi mo video. Hi vlog. Welcome to our guys. Video. Remembrance. Ano daw itong malaking tangke ba to? Flower plant. Ay, kasi pansit. Ay, akala ko akit tayo. Ano yan, zipline? Zipline? Okay, sayang.
Zipline daw yun. Kasi hindi ata. Woo! Heto na naman tayo. Wow. Video. Dito lang ni photographer. Kay pakilang video. Wrong way, wrong way. Woo! Paano na ata magpa-picture manaya? Nani kayo pa-picture, pasugod. Grabe na yung nilaman natin.
Ayan na naman ang beshi niyong feeling vloggerist. By the way mga beshi ko, highly recommended this place mga beshi ko. Ito yung lugar na kapag pumunta kayo dito sa Aurora, wag niyong kakalimutang puntahan itong Mother Falls mga beshi ko dahil sobrang ganda, grabe beshi ko. At sobrang worth it ang pagod nyo dito, sinasabi ko sa inyo mga beshi ko. Ito yung falls na talagang nagustuhan ko sa lahat mga beshi ko. Lalong lalo na kung nature lover ka mga beshi ko. Naku, sinasabi ko sa inyo, magugustuhan nyo dito mga beshi ko. Hindi kayo magsisisi kapag pinuntahan nyo to mga beshi ko. Beshi ko, pagpasensya nyo na kung medyo magulo itong vlog na to ha. Dahil hindi po ako vlogger, nag-feeling vloggerist lang po ako mga beshi ko, oo. So ayun na nga, at nag-overtake na ang beshi nyo. Syempre para hindi mukha ko laging nakikita ninyo, oo. Para naman hindi kayo magsawa sa pagmumukha ko, no? Para hindi lang yung kagandahan kung makita nyo, char. Finally, mga beshi ko, andito na tayo sa Mother Falls. Oh, pak, sino ko char, may pa-welcome Mother Falls pa kami. Oh, diba? Sabi ko sa inyo, napakaganda at sobrang lamig ng tubig dito mga beshi ko. And by the way, dito ko na tinatapos itong vlog na to para ma-enjoy ko ng maligo. And don't forget to like, share, subscribe mga beshi ko. Bye! Mwah!